Mang, marami sila, Mang. Malapit na sila. Pumikit si Mamang at nagsalita ito ng, "Patayin nyo lahat ng ilaw at isarado nyo ang mga pinto. Nandito na yung 3 mangkukulam at yung 2 matanda." Pagtingin nilang lahat sa labas ng bahay nila, nakita nilang napakaraming itim na figura ang walang tigil sa pagtakbo paikot sa bahay nila. Kasabay niyan, sa mismong tapat ng bahay nila, may 3 mapuputlang nilalang ang walang tigil sa pagkaway na para bang niyayaya na silang lumabas. Lahat sa bahay nila takot na takot. Kahit sino naman, di ba? Si Tatay Dadoy may hawak-hawak na pugot na ulo, tapos nasa loob ng bahay ninyo? Baka kung ako yung nandoon, sukatain na ang abutin ko dahil sa sobrang diri at takot. Lahat ng mga bata pinapasok ni Mamang sa isang kwarto. Ang sabi, doon lang sila at isarado ang bintana. Habang nagtatakbuhan yung mga bata papunta sa kwarto, nakita ng lola ko na merong inabot si Mamang sa nanay ng lola ko na kapirasong sanga. Ang sabi ni Mamang, kapag naipit sila sa kwarto, baliin lang yung sanga na yon. Matapos yan, nagkulong na lang sila sa kwarto. Naririnig nila sa labas na panay na ang hiyaw ni Tatay Dadoy at ni Manong Baste. Unang beses marinig ng lola ko si Tatay Dadoy na parang asong ulol. Halos magwala ito dahil sa sobrang galit. Ang matindi pa, sinasabayan siya ni Manong Baste sa ginagawa niya. Naririnig ng lola ko na panay ang awat ni Mamang sa dalawa, kasi parang si Lucas gusto din nilang yariin eh. Sigaw ng sigaw si Mamang na pumasok na yung magtatay sa loob ng kwarto. Malapit na niyang mabitawan yung pumipigil sa dalawa. Sobrang gulo na nga sa loob ng bahay nila. Sinasabayan pa nung mga demonyong nasa labas. Kung ano-ano nang binabato sa kubo nila. Tapos doon sa pundasyon ng kubo, meron na ring umuuga-uga. Ibig sabihin lang, ganon kalakas ang mga mangkukulam na to dahil nagagawa nilang pawalang bisa ang lahat ng pangontra ni Mamang at ni Tatay Dadoy. Wala na. Hindi makontrol yung pagwawala nung dalawa. Tapos nahihirapan na ring magbigay ng utos si Mamang sa mga kaibigan niya. Dahil nga, inaawat niya si Tatay Dadoy at si Manong Baste. Pero lahat ay nagmistulang maamong tupa nung merong tugtugin itong si Mining. Hindi lang makita ng lola ko kung ano yung tinutugtog ni Mining kasi nasa loob sila ng kwarto eh. Pero sa pagkakatanda niya nung tunog, para itong alpa o harp sa Ingles. Lahat sila sa loob ng bahay naririnig yun. Lahat sila sa loob ng bahay natahimik. Tansya ng lola ko, parang 3 o 5 segundo pa lang nilang naririnig yun pero bigla siyang nakaramdam ng antok. Pagtingin niya ng mga kasama niya sa kwarto, mga nakahiga na ito sa kama at mahimbing nang natutulog. Maliban lang sa nanay niya na binabantayan sila.
Uulitin ko lang. 3 o 5 segundo lang nilang narinig yung tugtog ni Mining. Pero gano'n na kaagad yung epekto sa kanila. Ibang klase ang taglay-taglay nitong lakas. Pilit na nilalabanan ng lola ko yung antok. Kasi gusto niyang marinig kung anong nangyayari sa labas eh. Dahan-dahan nang kumakalma si Tatay Dadoy at si Manong Baste. Pero panay ang banggit ni Mamang nang, "Hinay Doy, Hinay Baste." Mga nakailang ulit siyang banggit ng mga salitang yan. Nang bigla niyang binuksan yung pintuan ng kubo nila at nagsalita siya ng, "Pronto! Pronto!" Pagbanggit ni Mamang niyan, agad na tumakbo papalabas si Tatay Dadoy at si Manong Baste. Ayan na, samot-saring sigawan na naman ang naririnig nila sa labas. Yung parang mga kinakatay. Tapos yung nagyuyugyug sa ilalim ng kubo nila, nanakbo na rin. Maya-maya pa, sumunod na rin sa labas si Mamang at si Mining. Wala eh. Walang butas sa kwarto na yon, kaya hindi makita ng lola ko kung anong nangyayari sa labas. Nanatili lang siyang nakaupo sa kwarto nila habang hinihintay ang pagbalik nila Mamang. Patagal ng patagal, palayo na rin ng palayo yung mga ingay na naririnig nila. Para bang itinutulak sila ng grupo ni Mamang papalayo. Nakampante na sila nun at alam nilang ligtas na sila. Pero ang hindi nila alam, merong naiwang isang matanda sa gilid ng bahay nila at nakatutok yon sa pwesto kung nasaan yung kwarto ng lola ko at ng mga kasama niya. Silang dalawa lang ng nanay niya ang gising nung mga oras na yon. Yung tatay kasi ng lola ko, kasama nila Lucas sa kwarto. Nang merong naamoy yung lola ko at nanay niya na napakasangsang na amoy. Kahit medyo kulob yung kwarto nila, pumapasok doon yung amoy. Tanong pa ng nanay ng lola ko sa kanya, "Hoy, Ne, umutot ka?" Sagot ng lola ko, "Ha? Hindi po, Nay. Baka si Fernando." Singhot sila ng singhot sa kwarto nila. Pero hindi doon ang gagaling yung amoy eh. Sa kakasunod nila kung saan ang gagaling yung amoy. Tumapat sila sa bintana nila na nakauwang ng konti. Doon mas tumindi yung bahong naaamoy nila. Halos masuka-suka sila nung pumasok yun sa loob ng ilong nila. Ang sabi ng lola ko sa nanay niya, "Nay, naamoy ko na to dati. Doon sa Biglang nasuka yung lola ko sa katawan ni Tatay Fernando. Pero hindi nagising si Tatay Fernando eh. Tulog na tulog pa rin. Habang nagpupunas ng bibig yung lola ko, narinig niya sa labas ng kwarto nila yung nagkatinginan sila ng nanay niya. Kasi pareho nilang narinig eh. Ang sabi ng nanay ng lola ko, "Shh! Shh! Yan!
Narinig ko na yan dati. Habang patingin-tingin ito sa paligid niya at nakikiramdam, tumahimik na ng tuluyan sa labas ng bahay nila at tanging mga kuliglig na lang ang naririnig nila. Ang sabi ng lola ko, "Nay, may tao sa ilalim." Pagtingin ng nanay ng lola ko sa lapag ng kwarto nila, may kung anong parang gumagapang-gapang. Napakadilim kaya hindi nila gaanong maaninag. Tanging liwanag lang ng buwan yung nagbibigay gabay sa kanila para makita yung gumagalaw-galaw sa ilalim. Ang bilis nun tapos sobrang padabog yung paggalaw. Akala nila sa ilalim lang yon mananatili. Pero gumapang na ito sa dingding hanggang sa nagpalakad-lakad na siya sa bubunga ng bahay nila. Paikot-ikot ang mga mata nila dahil sinusundan nila ang bawat dabog na ginagawa nito. Nang tumigil yun, sa bintana ng kwarto nila. Nakampante naman ang lola ko at ang nanay niya na hindi yun makakapasok dahil maraming pangontra ang bintana na yun at nasa paniniwala din nila na kapag hindi mo inaya ang isang aswang na pumasok sa loob ng bahay mo, hinding-hindi ito makakapasok. Kailangan talagang imbitahan mo muna siya o bigyan ito ng permiso bago siya makapasok. Yun ang akala nilang magnanay. Pareho silang nakikiramdam sa bintana nila. Yung nanay naman ng lola ko, inutusan siya ng, Ne, iusog mo sila Fernando dito sa dulo." Sumunod naman kaagad yung lola ko. Kaso ang bibigat nila eh. Wala nang pagpipilian yung lola ko, kundi gisingin sila. Halos pagsasampalin na niya yung mga pagmumukha nun pero ayaw talagang gumising. Unti-unti nang umaangat yung bintana ng kwarto nila. Halos nagsisiputukan yung mga kawayang nakasuporta doon dahil pabaliktad yung pagbukas nung nasa labas. Parang tinutulak niya papaloob yung bintana para masira. Nung nagputukan na yung mga kawayang nakasuporta doon, umangat papaloob yung bintana nila at nakita nilang magnanay yung braso ng tumutulak doon. Kulay ube yung buong braso na merong batik-batik na parang amag. Tapos napakahaba ng mga daliri nun, parang doble sa daliri natin. Bigla niyang tinulak ng napakalakas yung bintana at kumalas yun. Nakatutok pa rin silang magnanay kung ano ang makikita nila sa labas. Pero hindi na nakapagpigil yung lola ko. Tinatawag na niya ng pasigaw yung tatay niya at kinakalampag niya yung pintuan ng kwarto nila. Ang masakla pa nito, hindi niya mabuksan yung pintuan nila. Parang merong nakaharang na kung ano sa labas. Sobrang gulo na nila sa kwarto, pero hindi pa rin nagigising yung mga natutulog. Hindi nila alam kung nahipnotismo ba yun ni Mining o nung nasa labas. Ayan na. May unti-unti na silang nakikitang ulo sa labas ng bintana. Ayon sa lola ko, kalbo ito at sobrang kulukulubot na yung balat.
Napakalaki ng mga mata na halos kasing laki ng santol. Sobrang pupula pa ng mga mata nun. Parang mga nagliliyab sa dilim. Pero ang nagpagimbal sa kanilang magnanay ay yung bunganga nito na halos umabot na sa leeg niya dahil sa sobrang laki. Naririnig nila yung tunog ng bunganga nun habang gumagalaw-galaw. Yung tunog parang... Hindi nila alam kung nauuhaw ba yun o nagugutom. Pero napaka-weirdo nung tunog. Titig na titig sa kanilang dalawa yun. At pakiramdam nila, parang kinukuha nun yung kaluluwa nila. Hindi sila makagalaw. Tapos hirap na hirap silang huminga. Bigla nitong ipinasok yung kanang braso niya at walang pagdadalawang isip. Hinawakan niya sa paa si Tatay Fernando at pilit niyang hinihila papalabas ng bahay. Yung itsura no ni Tatay Fernando, akala mo wala ng buhay. Hindi talaga siya magising-gising. Iyak na nang iyak yung lola ko dahil sa takot. Habang hinihila ng aswang si Tatay Fernando, nakikita nila na parang umuusok-usok yung balat ng braso nun na para siyang binubuhusan ng kumukulong tubig. Ganun yung itsure. Nang makarinig na lang yung lola ko na parang merong nabaling sanga. Pagtingin niya sa nanay niya, hawak-hawak nito yung magkabilang dulo ng sanga. Binali na niya yun. Yung aswang na humihila kay Tatay Fernando, sumigaw ng napakalakas at nakita nilang magnanay na merong napakalaking kamay ang yumakap sa ulo nun at hinila ito papalabas ng bintana ng kubo nila. Narinig din nila na parang kinaladkad ito ng pagkalayo-layo kasi ang lakas ng sigaw eh. Tapos palayo ng palayo mula sa pwesto nila. Habang gulat na gulat silang magnanay sa nangyari, yung sangang pinutol ng nanay niya, nakita nila na unti-unting naging abo at nawala na lang bigla sa kamay ng nanay niya. Dito na nagsimulang magkikilos yung mga tulog. Kamot sila ng kamot sa buong katawan nila habang panay ang banggit ng "Wag! Wag! Wag!" Para silang mga binabangungot. Ginising na sila kaagad ng lola ko at ng nanay niya. Mabilis nilang nagising yung mga yon. Pero kanina, hirap na hirap sila, di ba? Pati yung pintuan na hirap silang buksan, nabuksan kaagad ng lola ko. Takbo kaagad siya sa kwarto nila Lucas. Pagbukas niya ng pinto, mahimbing na natutulog yung tatlo doon. Ni hindi man lang sila nabulabog sa ginawa nilang ingay. Sinabi kaagad ng lola ko yung sitwasyon sa kwarto nila Lucas. Kaya yung nanay na niya ang gumising sa asawa nito para ipaliwanag yung nangyari sa kwarto. Bubuksan na sana nila yung ilaw, pero bigla silang inawat ng nanay ng lola ko. Dahil ang bili ni mamang sa kanila, wala munang magbubukas ng ilaw hanggat hindi nila sinasabi. Kaya lahat sila sa bahay naghintay na lang sa pagbalik nila mamang. Unang tanong ng nanay ng lola ko sa asawa nito, "Bakit hindi kayo magising-gising? Muntik na kaming mamatay doon sa kabilang kwarto."
Lalo ka nawan. Yung mga anak mo ando doon. Hindi mo man lang iniisip. Sagot nito sa kanya. Ha? Nakatulog ba kami? Huli ko lang naalala, may narinig akong tugtog eh. Hindi ko alam kung dito ba yon o sa panaginip ko. Tuloy pa rin sila sa pag-uusap nun. Habang yung nanay naman ng lola ko, pinupunasan yung mga patak ng dugo sa loob ng bahay nila. Maya-maya pa, narinig nilang kumalampag yung pintuan ng bahay. Nakita nilang si Tatay Dado yun at nagmamadali itong pumasok sa loob ng kwarto niya. May mga iniwang bakas si Tatay Dadoy sa lapag ng bahay nila. Dahil madilim, hindi nila makita kung putik ba yun o kung anuman. Matapos pumasok ni Tatay Dadoy sa kwarto niya, agad din itong lumabas at merong bitbit na napakalaki at napakahabang makintab na palakol. Lahat sila natataranta kasi mag-isa lang siyang bumalik ng bahay tapos umalis din kaagad. Kahit anong sigaw at tawag nila dito, hindi sila pinapakinggan. Habang tumatakbo si Tatay Dadoy, nakatitig lang silang lahat. Nakita ng lola ko na sa gilid ni Tatay Dadoy, pipilay-pilay at mahinang-mahina yung puting kabayo niya habang sumusunod sa kanya. Sa sobrang bilis ng takbo ni Tatay Dadoy, agad-agad ring nawala yun sa paningin nila. Hinawak-hawakan ni Tatay Fernando yung bakas na naiwan ni Tatay Dadoy. Tapos inamoy niya. Sobrang baho tapos ang lansa. Sinindihan ng tatay niya yung maliit nilang gasera para tingnan kung ano ba yung bakas na yun. Bumungad sa kanila ang mga bakas ng dugo na parang may halong putik o kung ano man yung itim na likido na yun na nagpapakapal doon sa dugong nasa lapag. Hindi nila alam kung ano ang mga nangyayari kila Mamang, pero sa pinakitang arte ni Tatay Dadoy, alam nilang hindi yun normal at merong nangyayaring hindi maganda. Pinagplanuhan nila kung susunod ba sila kila Mamang o mananatili lang sila sa bahay dahil yun ang bilin sa kanila. Ang sabi ni Lucas, hindi siya pwedeng lumabas dahil alam niyang siya ang isusunod na papatayin ng mga yon. Oras na iapak niya ang mga paa niya sa labas ng bahay. Nararamdaman niyang nasa paligid lang yung iba at nagmamasid kung kailan sila pwedeng umatake. Kanina tanggap na niyang mamamatay siya. Sa hindi malamang dahilan, sa ibang bintana dumaan yung isang matanda. Wala namang ibang pwedeng magpaliwanag nun sa kanila, kundi si Mamang at si Tatay Dadoy lang. Habang nag-uusap sila, biglang may sumingit na tinig at ang sinambit nito ay pangalan ni Lucas. Ayon sa lola ko, ganito yung narinig nilang pagbanggit ng pangalan ni Lucas. Mamamatay ka. Matapos nilang marinig yung tinig na yan,
Binalot sila ng napakalamig na klima at pare-pareho silang kinilabutan ng matindi. Biglang nanigas ang katawan ni Lucas at nanginginig ito na para siyang ginaw na ginaw. Kung sino-sino na ang tinatawag niyang pangalan. Wala naman silang ideya kung sino yun. Merong nagawang pagkakamali si Tatay Dadoy. Nakalimutan niyang isarado yung pintuan ng kubo nila. Hindi nila namalaya na meron na palang nakatayo dito na isang napakapayat na matandang babae. Tuyot na tuyot ang buong katawan. May hawak na maliit na kawayan at yumuyuko ito na para siyang gagapang papasok sa loob ng kubo nila papunta kay Lucas. Nung una kalmado lang yon. Pero nung naipasok na niya yung ulo niya sa loob ng kubo, panay na ang para siyang asong hirap na hirap gumapang. Napakalakas ng paghampas nito sa lapag ng kubo nila na talaga namang mahahalata mo na hirap siyang makausad. Pero ang punto dito, nasa loob na yung kalahati ng katawan niya. Wala silang ibang magagawa kundi magsisisigaw. Yung mga bata naman pinabalik na sa loob ng kwarto. Biglang tumakbo papunta sa kusina yung nanay ng lola ko at kinuha niya yung itak ni Tatay Dadoy. Ang sabi niya, subukan niya pang gumawa ng isang pag-usad. Hindi siya magdadalawang isip na tagain siya sa ulo. Sigaw naman ng tatay ng lola ko na nakahawak kay Lucas, "Tagain mo na! Hindi makikinig yan!" Tumitig lang sa nanay ng lola ko yung matandang babae at bigla itong tumawa. Yung tawa nakakatakot yung tunog. Ganito. Wala nang nagawa yung nanay ng lola ko, kundi bitawan yung itak na hawak niya at manigas sa pwestong yun. Tawa lang ng tawa yung matandang babae habang wala din itong tigil sa pagbanggit ng Lucas. Halos mapasok na ng matandang babaeng yon yung katawan niya sa kubo. Nang bigla na lang, umatras ito papalabas. Iniisip nila kung sino ang gumawa nun. Kasi wala sila mamang at sila Tatay Dadoy, di ba? Ang matindi pa, paghila nun doon sa matandang babae, bigla na lang nawala yung matandang babae. Hindi nila alam kung saan napunta yun. Baka tinapon o kung anuman. Nakaamoy yung lola ko ng pambihirang bango sa buong paligid. Sa tanang buhay niya, hindi niya pa naaamoy yun. Parang ang lamig-lamig nung amoy. Tapos umiikot sa buong sistema ng katawan niya. Pakiramdam niya pa, nakalutang siya sa ere habang walang tigil niyang sinisinghot yung amoy na yon. Maya-maya pa, may narinig sila sa labas ng bahay na merong nagpapagpag ng kamay.
pagtingin nila kung sino. Okay, isusunod nating upload yung Mamang 17. Bale, magiging bago nating patakaran dito sa Mamang. Lagi na lang episode. Iiwasan ko na yung mga ganito, yung kunyari, Mamang episode 16 part 1, yung mga ganon. Aalisin ko na yon para sa future kapag pinublish na to ng publisher natin, mas madali nating magagawa. So, ang bagong rule natin ngayon, every other week, Mamang tayo. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat. Pasensya na sa aso.